Eto na, partner! Nagpaparamdam na naman. Nagpaparamdam, umuusok ang ating Mahiwagang Burnay. Ay, si Mami, umupo muna saglit. Uy, marami na nakikinig nag-aabang nitong mga kwento ng Mahiwagang Burnay. Oo naman. Bagamat mahirap lamang si Romeo, pinatunayan niya sa kasintahan niyang si Sheila na isang flight attendant ang kanyang pagmamahal. Ika-3 anibersaryo ng kanilang pagsasama ngayon. At dahil walang sapat na salapi si Romeo, ay gumawa siya ng 1,000 piraso ng eroplanong papel. Oy! Gawain natin ng mga bata tayo, di ba? Ito yung pinag-usapan natin nung unang tambalan, di ba? Yung kapag ka hindi mo alam kung ano ibibigay mo, give something that is personal. Correct. At since FA itong si Sheila, ang ginawa niya dahil wala nga siyang sapat na salapi, ang ginawa ni Romeo, gumawa siya ng 1,000 piraso ng eroplanong papel. Alam mo, hindi ka nakakatulong sa environment. Alam mo, uy, hindi partner pambalot yun ng napkin ni Sheila. Malay mo yung nanay no nagtitina pa. Pambalot na ng tinapa. Ikaw naman. At saka malay mo, partner, pwede niya ibigay sa mambabalot. O, di ba? Lagayin ng asin tsaka itlog. Oh. Ayan. Tama. Ito naman, nag-effort na nga si Romeo. Hindi mo na-appreciate. Correct. Okay, so, tuloy. ang mga eroplanong papel na ito ay naglalaman ng mga sweet na mensahe ni Romeo para kay Sheila. Labis na natuwa ang naramdaman ni Sheila sa sorpresa ni Romeo. Kasi partner, 1,000 na paper planes, 1,000 sweet messages yun. Sipin mo, ang dami nun, diba? Kakatuwa. Gano'n kaya kalaki yung size ng aeroplano papel, I'm sure, partner, kasing laki ng yate. Ano ka ba naman, partner? Siyempre, sakto lang. Yung mga tanong mo Uy, dati kaya gumagawa ko yung dyaryo, yung mga broadsheet. Ay, yung mga malalaki. Ganun kalalaki. Sige, malay mo, ganun nga kalaki. Hindi natin masasabi. Tanong ko, gusto mo? Ang dami mong ang dami mo side comments. Ang daming gusto malamang detalye. Labis talagang tuwa ang naramdaman ni Sheila sa sorpresa ni Romeo na 1,000 piraso na eroplanong papel na may mga sweet na mensahe. Sa kabila ng masayang pagsasama ng dalawang magkasintahan, tila naging tutol ang magulang ni Sheila sa binata sapagkat mahirap lamang ito. Ganun? Inaalala nila ang magiging kinabukasan ni Sheila kung si Romeo ang mapapangasawa nito. Sa bagay, partner, no? Baka pag wala na makain, na, eroplano pa pala. Akainin. Palili pa rin diretso sa bibig. Isipin mo na lang, ham yan. Inaalala nila magiging kinabukasan ni Sheila kung si Romeo ang mapapangasawa nito. Kaya minabuti na magulang ni Sheila na ipadala na lang ang dalaga sa France para doon magtrabaho. France, mayaman. Correct, mayaman. Salungat man si Sheila sa desisyon ng kanyang magulang, ay wala siyang magawa kundi sundin sila. Isang araw bago umalis si Sheila, nagpaalam siya sa pinakamamahal niyang kasintahan. Nasaktan ng binata at nagmamakaawang sinabi, "Sheila, bakit mo ko iiwan?" Oy, layo-layo naman. France? Pa kasi. Baka Bicol lang naman. France. Peña Francia. Last ko na to. Itong joke na to na corny, last ko na to. Huwag mo na nga ulitin. Hindi na. Promise. Sheila, bakit mo ko iiwan? Tumugon naman ang dalaga. Romeo, kalimutan mo na ako. Ganun? Sa France na ako maninirahan. Nakikiusap ako. Kasama na sila ni Princess Sarah. Magbabalat sila ng maraming patatas. Naisip-isip ko, ayoko na maging FA. Mas magandang career magbalat ng potato. Nakikiusap ako, Romeo, kalimutan mo na lang ako at magmahal ka na lang ng iba. Oy. Naging mabigat sa loob ni Sheila ang naging desisyon. Lumakad siya papalayo kay Romeo at tuluyan nang iniwan ang kasintahan. Saklap naman nun. Ang pighati at pangungulila ang nagtulak sa binatang si Romeo na magpursige sa buhay. Ilang taon na nakalipas, sa tulong ng kaibigan at pagpapagal sa paghahanap buhay, ay nakabuo ng isang kumpanya si Romeo. Uy! Ang dating talunan na binata ay isa ng may-ari ng kumpanya, kondo at mga kotse. Boom! Ano?
panahon, habang nagmamaneho si Romeo papunta ng opisina, napansin niya ang dalawang matanda na naghahati sa isang payong sa kalagitnaan ng ulan. Napansin niya na ang dalawang matanda ay ang magulang ng matagal na niyang hinihintay na babae. Oh, yung dating yung nakakalipusta sa kanya. Yung dating ng ape. Sabi kasi wala siyang pera, papakain sa kanya, aeroplanong papel. Isipin mo na lang, ham yan. yun sila yun, partner. Ay, nakita, nagsishare ng payong. Ayan, walang pambili na isa pang payong. Napansin niya, ang dalawang matanda ay yung magulang na matagal niya nang hinihintay na babae. Naglakad ang dalawang matanda patungo sa isang destinasyon. Saan kaya? Dahan-dahang minaneho ni Romeo ang kanyang kotse at sinundan ang dalawang matanda. Samantala, habang patuloy na sinusundan ang dalawang matanda, nais na ni Romeo na ipamukha sa kanila ang estado ng kanyang buhay. Gusto niyang sabihin na naging successful siya. Ngunit naguluhan siya nang pumasok ang dalawang matanda sa loob ng sharpener. Paano sila nagkasya doon sa sharpener? Alam mo, tumaywagang Burnay. Hindi, typo lang yan, typo. Typo error pala. Hindi pala sharpener, sementeryo pala. Naguluhan si Romeo. Typo lang. Oo, typo. Naguluhan ako. Sorry, partner, ha. Naguluhan siya nang pumasok ang dalawang matanda sa loob ng sementeryo. Sa loob ng sementeryo, labis na pagkagulantang ang naramdaman ni Romeo. Nang makita niya ang isang malaking tolda na may larawan ni Sheila at 1,000 eroplanong papel sa tabi ng puntod ng dalaga. Oy! Ano ba yan? Lumabas si Romeo sa kanyang kotse at napahinto ng bahagya. Napansin naman ng dalawang matanda ang binata. Inakala ni Romeo na hindi siya makikilala ng dalawang matanda. Ngunit nagsimulang magpaliwanag ang mga ito sa kanya. Romeo, inaasahan namin na darating ka. Matagal kang hinintay ng anak namin. Patawad kung tumutol kami sa relasyon ninyo ni Sheila. Pero ang totoo, hindi naman tumuloy si Sheila papuntang France. Noon pa man ay nagdudusa na siya sa cancer. Nagdesisyon siya na iwasan siya. Nagpanggap siya na kaya niyang lampasan ang kirot ng pinagdadaanan niya. Nangamba siya na baka mag-alala ka kaya hindi na niya pinaalam sa iyo ang sakit niya. Ay, mahal ka ng anak namin, Romeo. Pero mas pinili niyang lumayo kesa unti-unti mong masaksihan ang paghihirap niya. Ang mensahe sa loob ng 1,000 eroplanong papel na gawa mo, paulit-ulit na niyang binabasa hanggang sa huling sandali ng buhay niya. Sana pumasok na lang yung mga magulang sa loob ng sharpener para hindi masyadong malungkot yung story. Ay, ang lungkot. Sobra naman. Ang bigat. Isipin ang saklap. Gusto pa naman sana niyang ipagmalaki yung kanyang achievement. Correct. Kung sakasakali, di ba? Hahanapin niya pagka ganun. Di ba? Pag may iniwan ka nakatenggang pagmamahal. At sasabihin mo na, kaya naman talaga kitang panindigan eh. Correct. Gusto ko lang patunayan ko sa'yo na may magagawa ako sa buhay balang araw. At eto na nga to. At hindi ang kahirapan ng magpipigil sa akin para mag-succeed. Kaya lang, ayun. Ito na yung nangyari. Yung ginawa niyang effort para sa taong yon, wala na. Wala na. Dahil wala na. Umalis na, kinuha na ni Lord. Ay, mahiwagang Burnay, nakakainis ka naman. Ang dami na naman naiyak. Ang dami na naman naiyak, pero ganun po talaga eh. May mga bagay talaga sa buhay natin na hindi natin naiintindihan kung bakit kailangan mangyari. Kasi alam mo, sa totoo lang, pwede naman din na si Sheila sabihin niya yung totoo eh. Oo nga, dapat na lang sinabi nilang para hindi ganyan kabigat yung story. Pero kaya lang, 'di ba, naisip ni Sheila na masasaktan rin lang. So mas okay na siya lang ang masaktan kaysa dalawa silang masaktan.
May mga kanya-kanya talaga tayong mga decision. Iba-iba po talaga yung resulta. Ay. Ganun talaga. Again, mga kaibigan, siguro lesson learned dito. May mga bagay po talaga na mahirap maintindihan sa mga buhay sa mga nangyayari sa ating buhay. Lalo ang kamatayan, mahirap siyang intindihin eh. Mahirap tanggapin. At isang bagay na hindi mo agad-agad na magigets kung bakit kailangan mangyari. Pero balang araw, tuturo din sa atin ni Lord kung ano ang dahilan. Ibig sabihin, kung bakit nangyari ito. Diba? Ako para sa akin yung pagsisinungaling ni Sheila, naging dahilan para maging successful ka. Naging motivation yun para sa kanya. Para umunlad ka, diba? Na magsikap siya. So yung ganun pa lang, kasi baka mamaya kung hindi ka hinamak-hamak na magulang, hindi ka hinawalayan ni Sheila, hindi mo isipin na magpursige. Tama. Diba? Isipin mo, okay ka na sa ganyan, maayos na, pwede na to. Masaya na ako sa kanya eh. Okay na tong tambay-tambay, diba? Okay na to. Totoo yan. Kaso hindi eh. Diba? Kinailangan ninyong maghiwalay para magpursige ka. Yun isa ng rason kung bakit nila kailangan maghiwalay. May magandang kinahinat na ng buhay mo. Hindi man kaagad ninyo naintindihan kung bakit nyo kailangan maghiwalay, pero eventually naintindihan nyo. Correct. Diba? Naging successful ka. Ngayon, itong kamatayan, sa kanyo na rin lang yan maiintindihan sa takdang panahon. Bakit nangyari yan? Hay, naku, nakaka-lure kay ka mahiwagang Bornayo. Thank you sa napaka-inspiring na kwento. Yung kaibigan natin Bading, sabi niya, hindi ko mabuo yung makeup ko sa mata kasi tumululuha ko. So sad naman the story. Hi, Jens! Ganun talaga. Naagnas ang mock-up ni Jens. Naagnas ang mock-up. Bigat, no? Pero ganun talaga eh. Things happen for a reason. We do not know why. Sakit sa puso. But eventually, we will understand. At ang mga kwento po na mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Pwede nyong i-like, pwede nyong i-share mga kabisyo para mas marami makabasa, para mas marami ang ma-inspire. Correct! True Lilot, walang halong eklabu. Ayan. Ito ang Tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio Ken Christopher. At ang aming tanging paalala na dapat ay memorize nyo na! Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!